Okay, no, mga kabyanan, no? Umpisa naman kita. Welcome naman ang tanan diri sa atong channel, pero sa Nista, no? Yari naman kita sa karon nga udto diri sa atong channel. No? Welcome kamo tanan mga kabyanan, no? Labi na gid ang atong mga pinalangga nga naga-support gid sa aton. Dira sa lain-lain nga mga nasyon, no? Merry Christmas lang sa inyo tanan. Advance Merry Christmas. Dali na kita, no? Pilan ng kadlaw, pizza 20 o lolo ta subo. Mga apat na kadlaw. Magatulog ko na ako sa inyo, no? Sini nga mahalo, no? Nga nagatigulo ng gugma ng gintalo. Isang isipuay mo ang kinatangyag ko na pag-higugma. Hindi makapugo, hindi makaupang anumang trahedya. Kasing-kasing ko, ikaw lang ang nagpapanagiyan. Kalipay kasubo hanggang sa gihapon na magpilitin siya. Kalawi, kung anong kalapad, sining kalibutan. Amo man kasangkad sa paghigugma ko, nga ginatipigan. Maswerte ka lamang, mapalad ka lamang, kay ikaw ang namatupang. Ang nahigugma ko, walang nasing iba, kundi ikaw lang. Walay kapiling kang ang mga kabudlay nga pinaan ko. Basta yara ka lang sa akong palulong, sa tanan nga tiyon. Sa akong nga makita pirmi, matamis mo ngayon. Kag sa akong dukhan, kinbunyag-bunyagan, ang naging tanong. Ano kalawi, kung ano kalapad, sining kalibutan. Amo man kasangkad sa paghigugma ko, nga ginatipigan.
lang. Walay kapilingan ang mga kabudlay nga akong naangkon. Basta yara ka lang sa akong panulong sa tanan natin. Tumanas sa akong na makita pirmi matamkis mo ngayon. Kag sa akong bukhan pintunyag-tunyagan mahalagang tanong. Kung mga gintanong sa sulod sa dughan, akong Okay, no, muy na ang banon nga gintulong atong sinyo, nagatigulo ang gugma nga gintanom, no? Pasensya ka muna turo sa mga tingong kubasin na liya pag mo, no? Na log mo nga daw medyo naglain ang quality of voice na to, no? Mangut sang pana, hindi gid may bitar, no? Isa. Hindi na natulungod, no? Mabasa ang taliti, no? Di mabasa ay taliti daw kabok na man gawa lawas ta. Medyo mahina-hina na sa tupa-tupa sa mga taliti, no? Daw dayon batyag sa atong lawas, no? Sanggit kayo ti ano mo be? Ay medyo naga-edad na ta, no? Labaw na ta sa kwan sa 71 na tabete. At least, pasalamat ako sa Ginoo sa gihapon, no? Bisan pa, no? Makabot kita sa sinak ng mga Panginoon, no? Kabay pagid, no? Hatagan pagid niya kita sang malawit pa. Kung madamo mga tinuig, no? Regalo sa aton sang mahal na Diyos, no? Para mag-tiner-tiner na kita diri sa kalibutan, no? Kaya, yato galing ang banon para gising nyo tanan-tanan. No? Pasensya ka mo kayo, ila patay nga pamahit ko. No? Kaya kung isa, hindi ko matalopang dan, no? May nagatulong. Kaya base kung kakanta sa basro kag madang, may matak-takaw, magkala ka mo una. Sige lang, bisa na muna yung kumatyag na to, pero sa gyapon, yara kita sa gyapon nga dulong sa inyo sa mga pila mga banon, no, sa pulong mga Ilonggo, no. Yari kali pagit, no. Kay gina pangabayan ng inyong banon, dinulot ko natong sa inyo ining isa ka banon nga nagatigulo ng pis nga punay, no. Para gid sa inyo tanan-tanan, no. Sila nga kay basi maglipad na ng ano ta ano hindi ka pwede gawa master gid ang yung panter yari ang banon na nagatigulo ng pis nga punay. sa tungasang lasang talong na maminaw, masubuang isang pispis na punay, nagkahilipiyong kay siyang pinayaan, sang iyakan
sa paksang mga tulog ko, kay kinahanturaw na siya balikan sa tiyatian. Katulad ni unay ang kalpawa ko, nasang paghigugma ako ng ilong. Wag natin sang kakatagi puso ko, sa halaw ka kapinti kumapong ka ng pag-ibig. Akong dinadangop sa kahitasan, nga ang pag-antos ko magkahagan-hagan. Kapay pa nga ako'y ang bayan, kagiyay tutluang nagkakadapat ko nga patulungan. Katulad ni Punay ang kalimbawa ko, nasang paghigugma ako ang ilong. Nalatong sang daghang puso ko, sa halaw ka kapinti kumapong ka ng pag-ibig. Akong dinadangop sa kahitaasan, nga ang pag-antos ko magkahagan-hagan. Kapay pa nga iya ako nga bayan, kagiyay tutluang nagkakadapat ko nga patulungan. Kapay pa nga ako'y ang bayan, kagiyay tutluang nagkakadapat ko nga patulungan. Okay, no? Amo ito, no? Ang paano nagatikulo, na pis-pis, nga punay, no? Okay, nga, normal na ito. Si punay ang religion, nasa akong religion. Yato galing ang bahano, no? Ginalagin na ito, o kung ginatulongin na ito sa atong mga maupod, no? Mga taga, mga viewer rin sa atong channel, no? Mga piroperanista, no? Labi na ng mga pinalanggan natin ng mga OFW, no? Sa parang nagpalain-lain ng mga nasyon, no? Sa kay, labi na una-una sa kay Ma'am, Miri Ricabar, no? Kaya sa Florida, no? Ma'am, salamat dito sa inyong pipano na pang-Christmas ako, no? Madamong gito, no? Salamat dito. Paglabi na sa kay Ma'am, Emilien Pidrigusa, no? Kaya sa New York, no? Sa kaya Ma'am Pidrigusa, Andaya, no? Ang tubuman sa kay Ma'am Health Chances, sa kaya yan bubuta, no? Ma'am Health Chances, kaya sa Hong Kong, no? Tubuman sa kay Ma'am Jima Muniba, kaya sa Singapore, no? Upod sa iya mga, ano? Sa old friends, binagit sa kaya Ma'am Jojo, no? Ma'am Jojo Unati, no? Unati. No? Salamat git, no? Sa inyo nga
support diri sa ato, no? Damo rin salamat. Amuhin lang na yung mga balos natin sa inyo. Ang mga pagpasalamat sa inyo na ginapang mamay pag niyo diri sa ato. Amula na ang ato mga talipay na wala mo pansa-support diri sa ato. Labi na gid, no? Sa akong pinalangdagit sa pinalangdagit nato na nag-support o kung supported diri sa pansa ato diri sa atong channel, no? Pero analista, no? Si Toto Edward Rivera, no? Ngayara sa Canada, no? So, madamo din salamat sa inyong mga bansa ko, no? Merry Christmas sa inyo tanan, no? Taga-advance Happy New Year, no? Siyempre, dali nagid lang mga tapos ang December, no? Isa lang ka Domingo, duhat lang Domingo. Tapos ng December, no? Madamong salamat sa inyo pag-support. Antes na makita na magdulot sa pila ka mga banon, kung saan kumatuod ka daw hindi okay ang atong pamatyagan, no? Pero yari kita sa gihapon nga ligaw sa inyo pag mga banon ilong, no? Saglit kaya balang ko, no? Ginahidlawan ninyo ang mga ilonggo ng lingwahe kaya sa nagkalain-lain ng mga nasyon. Isipin na ang mga lingwahe, no? Labi na sa ato mga kauturan, no? Mga nag-support diri sa ato, no? Sa Iloilo, sa Negros, no? Sa Antique, sa Manila, no? Mayong ito lang sa inyo talang-tanan. Kan sa mga Cebu, no? Sa mga Bisaya, damo ng mga Bisaya, mga nag-support diri sa ato. Sa atong channel, no? Yari ana yung pila ka mga shout-out, no? Gikan sa ato ng mga kauturan. Shout out sa kinsing nga nagalantaw sa buong happy watching. Lihog share sa nga aton live para duraton viewers. Ayan, dito ko to. Gamay-gamay pa lang, no? Gani. Ginasobrahan ni 20, pinadaw naghulog-hulog. Shout out sa kay Eric Ray. Happy watching sa kay yan to ato. Base wala sila ka na maglantaw ito, abinan ang kaso pa. Pwede ka request ang hampak sang gugma idol diri sa mga taga Kaapi sambal ni Jesmar Hago. Sakto man pronounce ko Hago Jago. Shout out sa kay Nestor Plaza. Bisa ang kaso yung inyong lagat tayo sa Gapon. Basta may tinggong pata, ano kita sa inyo para sa inyo para tanan. Ang bali nung Nestor mayong hapon ito watching live sa Barangay Bagong Silangan, Quezon City. Shout out sa kay Aldrin Almendral. Ang bali mayong hapon salamat gid watching from Japan. Ay, mayong tulak ako nanonood na oras sa Japan, no? Shout out sa kay Mary Jane Sampilo. Ang bali mayong request ang bana ko kahulaton ko. Salamat tayo pero God bless you. Shout out sa kay Lakwat Sera. Happy watching. Welcome diri sa amon live. Ano siya sa buong bago lang sa Kalantaw. Shout out sa kay Olpiano Alcala. Okay na? Okay na, yari ka lang ang inyong pangabay, no? Primero, ano ito kinahampak sa gugma, no? Nagtayan nyo da, no? Taga-subong man ang dumduma ang langit, nagsubong man ang pulaton ko. Are, ito suwan na tuloy ng tatlong para git sa mga nagpangabay sa sining mga bangon. Una-una ang hampak sa gugma. Nga mata maligaysa galing pa sa mga tinuga nagkasaliw ang nag-aalikasan ang hampak sa gugma daw dili matungkad
paliparan kung sino magpatya. Hari utimawa, maluhod ang hanga, nagapang kapuhi, kahit ang manumpa. Kung may katumanan, ang dalit sa gugma, hanggang kalipay, lumusing ka sa tiya. Magtatpad ang libo kung mga problema, tanan na tinihon kay manayanaya. Kapawa sa langit, hanggang mo makita. Kung ang kapaslawan nagdalit magdagdag, katamis kalipay kasadya matulak, hurang nakabuhi matulak sa dusa. Ang pagkatulalay kurosing kahulugan, tuhan nga nagpagyan pinatuyang yan. Sa gitara, matahong pamatian, sa nagahigop na nanginhang turawan. Ang pagkatulalay, lusing kahulugan, tuhan na nagpagyan, pinatuyang yan. Sa gitara, matahong pamakian, sa nagahigugma, nanginhang turawan. Sa gitara, matahong pamakian, sa nagahigugma, nanginhang turawan. Isang kahilay ay ipagkalitan sa kalaw katabi, sa oras na tanan, ang pagpalang kaanay dapat sa pamalayo at wala kita ay kumang sa kapisa.
Nagdamutan ng litaputan, hangin na mapasko, mapangkilang siya, luminos magapon. Sabay lang ang taning at hindi paglimpuman, sumusok sa pagkahoy. Sa tuta ng kaputang litaputan, hangin nga na Pasko, mapangkilang siya, luminos magapon. Mapangkilang siya, mapangkilang siya, luminos magapon. Halos palang magtugtog, na magpahilayo ka na, hindi ko pigsarang makatulog. Kag mahimong napalitan ka, walay iwan na igapilit, kundi magpakapo ka na lamang. Tuwa ko, saksi pang muksat na bulan sa tumatang kinsumpahan. Ang kitang pagpalangan, kung di mapagkatalikdan, isang batok pa sa buot ko. Hindi ko man ikaw mapuntahan, habang ilang ang tugon ko naman, magkapo ka na lamang. Ulapon ko ang pagkusat ng santulang, pasigan nga mahal. Igatagyan ko na lang sa langit, kung man ang aking madangagan. Ulapon ko ang pag-usad ng santulang, na nanging saksi sa hangtanan. Ulapon ko ang pag-usad ng santulang, na nanging saksi sa hangtanan. Okay, no? Yan ano, no? Nadulungan natin sa inyo, no? Ang inyong mga ginapangabay, no? Gindiretso lang natin ang tatlong kampanon para gid sa inyo nga nagpangabay sa silang kampanon, no? Okay? Yan ang nanay kita, no?
naman kita na sa mga shoutout. Basi na tingala ka mo, ginaka. Siguro pila ko kusili nga, kay Ling, abis ang atong nga po, no? Na siguro tingala sa, no? Ling na, lupay na nakibot mo na ko, may nakakulo na ko. Shout out sa 53 nga nagalantaw sa buong. Happy watching kag sa gusto mag-comment kag pa-shout out kag mag-request gali mag-comment. Comment lang. Shout out sa 6. Tunay na sa ilong lang kinatantay. Sa kasing-kasing ko, ikaw lang ang makapahalipay. Ang tubig sa pusay walang sintang humas. Ang iyak sa batong nagahinuganas. Subong sanggong ako sa batuhan na halos hindi ko mapuntan. Kay ikaw lamang ang ginasigitan. Isang pilit ko pa na pagkakalimutan. Hindi kita matulad sa pangkuman. Kagakong na kinahanturan, halok mong mayroon. Iganto ko sa kahitasan na ikaw lang ang akong ulungan. Pag akong nagkapi sa tutupan sa akong lulunan. Isang pilit ko pa nga pagkakalimutan. Matulad sa panuntuman. Halos oras-oras nagkaantaw ang nagkinahanturan. Halok mong mayroon ang permi ko, ginapang naginaw. Tani nga wala masing katapusan. Ang di maya sining buwat at katughan. Igampo ko sa kahitaasan na ikaw lang ang nakulungan. Pag-aon nagkapi sa tutupan sa aking lulupan. Igampo ko sa kahitaasan na ikaw lang ang nakulungan. Pag-aon nagkapi sa tutupan sa akong lulubnan.
Okay, no? Ito, no? Paano yung negatibo ng tubig no? Sa busay, no? Siyempre kayo ay pang kamuting ginapangabay. Yari pag yan, no? Ano? Hindi ng banon. Kasi siya kamukukisa nga nagkasaragisag kita, no? Kayo kisa, hindi kita ito may bitar, no? Ang aton nga mga apo, no? Ay ti, natingala siguro nga nag-ano kita, no? Nag-live, no? Ti, gulpi lang talaga. Magtamay na matumbang cellphone yung nagatubang ni Sapon. Buwan ni Mira. Sige lang, okay lang. So, yari pagid no ang ambahanon nga negatibo isa. Tari kaliyo. Pagtuwa niya ako ng ano ba? Stand. Yari gali no? Ang paano? Ang Berton. Isang kwarto. Ano pala ang liko na barko sa kwarta na kung wala ka ang lawas mahinuyan kay kung kwarta na galing ang pagkaistoryahan. Kamusang kalainan sa pagkamatungkol patulong sa kaayuhan pangukay kwartagin ang kinakinahanglan sa atong pagkinawi atong pangginawi sa sining kalibutan masulhay ang kasikay kung madamo sing kwarta kay makapaggusto-gusto kung ano man paghigong masinulubos sa manunubos natin anong lang sang kwarta kung nagkaisahanon hindi git mahimunan hindi git mahimunan ang atong palatyagon lain ang mabatiyagan natin nga kalipay kung ang palamilya nagahinang panay kung performance ang kwarta ang matanan
tuuran patihan man kag sa inggit. Minilyon nga kwarta hindi gid naton madala sa ang kamaturan patihan man kag sa inggit. Ang minilyon nga kwarta hindi naton madala sa pihak nga kinabuhi. Okay, no? Uwi na, no? Nag-artikulo ng Berton sang kwarta, no? Siguro, mabasa naman kita na isang pila ka mga shout-out, no? Gikan sa atong mga kauturan, no? Kaya, biligid maliduwag na kantay doy ko na to, no? Kaya, daw hindi gid makuha niya kailong ko. Why naman? Shoutout sa 46 nga nagalantaw subong. Happy watching. Kantahan mo na lang. Uy. Meaning nga kung di sa naman kaya pati gusto ko na di sa pantano sa atong na pano ang yari mga kanta natin lang pano yari para gid sa inyo tanan-tanan, no? Baglit sang pala. Bali doon na kakanta, yung tulong natin sa inyo, no? Yari.
kung nanumagtangtang kung paglit man sining kapalarang isalik ko na lang sa kahitaasan ka siya magkapusga sang dapat simutan kung padlit man sinimpalan na yago ang nasunduang kaugali puno ng tagna sang magkakataon biyak ilang kung di mo biyaan balik ilang kung di mo balikan kung magbiyak ka man sa kalibutan tanik patulong ka sa kahimayan pagkausuyin ko malawig at dalan kagpangitaon ka sa kahimayaan. Yari po ito ito bilang pagkatapusan na tulong sa inyo, no? Yari gali, no? Sa ginapangabay gini ng banon. Doon na may lagani na dumduman. Sa atong dira nga mga tricycle driver na sa pano sa Ibulo, mayong kabilang ang mayong tulang driver. Yari, no? Ang ginapangabay ninyo pero may banon ang gatigulo ng mutya sang kasakit. Tuganon sa buhat ugaling butigo maluwid kagalising tagipuso ang akong pagamlit nagugay hinationg sa kapisok nagulat ilayo diin nang magtamkis naging panukan labas pa kaayon sa panutuman sa hinali lamang ibugin ka kamulasang kasakit bagay sinusulat si Isuko kisipon sunukon unod sang litrato agod malimtan ko ang kaluipan mo bilang ko na lang sa kadampo
pananglit ng kulang ini nga istorya. Dili ko na gusto na matulugan pa. Gusto ko kalimtan ang mga kiniyon nga mo ang nagpilas. Di puso gusto ko kalimtan ang mga kiniyon nga mo ang nagpilas. Sa tagi puso ko. Okay, no? Natapos na man nato, no? Ang gindulot na ang sa inyong banon, no? Bilang pangatapusan, no? Ang napiyas ang kasakit, no? Lukas. Diba? Guy ko lang ba? Na natapos atong paano taga nahulog atong nga ginatong tuman atong pangla na bok, no? Dirin lang na kita, no? Magadulog, no? Tugtog naman sa kasunod ng Domingo. Balaan ko, no? Dagamay sa buong viewer. Isang late kay Tia. Masako sa buong napagkadulong sa Christmas, no? Kaya sige lang. Mantinir lang ng aton man na para nga hindi lang matula ng aton fan. Hindi ng aton kalingawan diri sa aton channel pero aralista, no? Okay, no? Tugtog naman sa masunod ng Domingo diri sa aton channel pero aralista. Lihog lang pagid, no? Palihog lang pagid sa i-share sa iba, no? Hindi nga aton paano para nga magdamo-damo man ang atong permi nga fan, ang atong mga views, no? Diri sa atong channel. Ay amoy ni ang ginakuhaan, no? Sa ni Google sang kuano para nga ibalik sa atong blessing, no? Alin sa kayo, no? Ang pagdamo ng isang nagalantaw o kung views sa sini na channel Pirot Aralista. Okay, maraming salamat. Kag mayong uto sa inyo tanan-tanan.